Yan, diretso na daw tayo ng Luna. Tatapos ang namin kumain. Ay grabe, 72. Masar. Ilang sisi. Side trip muna daw kami sa Luna. Ayan, gusto ko na rin pala shout out si Kuya Cesar. Uy, QR. Gusto ko shout out si Kuya Cesar para dito sa vlogging cam natin. Actually, di ko pa napuntahan itong Luna. Wow! Wow! Okay. So, yun, dito na sa Man-made Forest. So yun, dito nga tayo. Tambay saglit. Picture. Then, you know.
So yun, back to the venue na kami. Balik na kami doon sa San Juan. Tapos na kami mag side trip. And alas 3 na. Ito pala yung man-made forest. Dilim. Sensya na kung hindi ako masyadong sasalita ngayon. Nagpo-focus ako sa daan, lalo na high speed. Note mo lang muna kayo dyan. Sensya na. Focus lang ako sa daan eh.
ng damit oh. Nabihan din ako. Black. Good. Daming Aerox.